misa ngayon Huwebes, ika-28 Domingo ng karaniwan na panahon. Betala po ka rin kakatamang panalangin din makatuki intensiones para king kapasalamatan din makatuki Villanueva family, Richard and Chona Yumur, Nympha Agapitoong, para king malagwang kapaldanan ng Cyril Lacson, para king kaladwada rin Jose Roman Sr., Jose Roman Jr., Antonio Iluminada, Juanita and Alejandra, at ding sablang kaladwating purgatorio. Palakad tamo po at magyabe, intalit na pamuklap. Walang panahon o ginupuryan ka, king walang panahon o ginusamban ka, kaleldot kauran ka nawan kaskupan, tula mo o ginukim puso ko sa slag. Kilagyuning ikpang po'y anak, ang po'y banal na Espiritu. Amen. Yung ginumanatiliya kaya kayo. Ageran di mo rin. Katamo pong misa, katamo pong sitio mas, kining sitio 5, ang po'y katang BEC mas, kining pong baleda ng Villanueva. Siya talang iyan rin katang kasalanan, manyat ang kapatawaran king ginukat ang maging karapat dapat magmasusi kaniting banal ay Eucharistia. Ikang ilalapit karing tao king sarili mo, king kapamilatana ning kasalpantayanan king Yesu Kristo. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ikang nilaganing Diyos bilang ayin kapamayaran karing kasalanan aning tao Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Diyos na ring sablang tao, uling metong yamoy Diyos, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. O Diyos sa mayupayang tuto pangalulwa ng katamo, king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king di alamaga. Amen. Manalangin tamo. Huwag pamingat siya balwa, dingaganan na rin lugod, ela may sukat karing amano, para karing libait king bayong biya kami sa Kristo, yangat mo kaysa ng lagpas karing ibitasyon, ning ipairal ning yato, bangkit ang malaya king lugod at timoy tuturo ng Kristo, at akit niya in kay kamdalan, painturo king kay kang ligaya, itiyaduan ni kapamilatan ng Kristo ginugi. Amen. Pamamasang iba't kinsulat ng San Pablo, Karintao, Roma. Ngayon ipakilala na imparalan agagamitan ng Diyos, banong ilapit kaya rin tao. At iting paralan, bitak mo man, alang pangutayan kayong batas. Yung batas ang puwanteng propeta, minyelang patutu, bikil kaniti. Yung Diyos, lalapit no rin tao, king sarili na, king kapamilatan ni kasampantayanan na kang Yesu Kristo. Darapta na yung Diyos, karing sablang tao sa sampantaya kang Kristo. Pareho-pareho lamang din sa sablang tao, uling may kasalalangan at nirayo king Diyos at tagapagligtas. Dapat uli na ning kalam amatula ning pekalog ning Diyos, ni Kristo, timawa no ang ding tao, at yung kapamilatan ng Jesus Kristo, din sabla ikwarangan may lapit kay Diyos. Pinaganin ng Diyos, ginangayin akapamayaran, banting pamibubu na kindaya, na may patawaran na rin tao, king karelang kasalanan, king kapamilatan ng pamanilpantaya rakeyan. Diapatana ng Diyos iti, ban ipakilala na ang kayang kabanalan. Kanitang minuna, tibata na epensinan din kasalanan na rin tao. Dapat ngini king kasalukuyan, papansinano rin kasalanan na rin tao, banang ipakilala in kayang kabanalan.
Makanyan ng papagip ng Diyos, king banalya, at nipabanalan niya ang balang tao, manyang pantaya kang Jesus. Nanuupin mo ang malyaritang ipagparangalan, alak, at bakit pin makanyan? Para itamong mamintuta mo kay batas, ali, ngunit batang sa pantaya. Ulit paniwalang tamong, kinintawang ipapanalan niya king Diyos, king kapamilitan namong bukod ng kasalpantayanan at king pamatupad na ning adwan ng batas. Potagalang naman in Diyos para karibudyo mo. Yan naman kaya Diyos ding pagano. Diyos yan naman ding pagano, uling metong yamo in Diyos. In amano ng Ginoo. Salamat king Diyos. In ginulugod na alang kupas, parati ang makasadyang magligtas. Inginulog na alang kupas, parati ang makasadyang magligtas. Ibad king kalalam-lalaman, mamaos ko keko o Ginoo. Pakiramdaman mi ingaos ko, at yung pamanyawat ko king sawag mo. Inginulog na alang kupas, parati ang makasadyang magligtas. Nung tatandaan mula mo, rin kaya kaming kasalanan, nino inimiyatulan. Dapat ikaw, patawaran mo kami, nung inya dapat dakang pamintuan. Inginulog na alang kupas, parati ang makasadyang magligtas. Sabik kong manayak yung Ginoo, huling panaligan ko, itang penga mo na, panayan kay yung Ginoo, may kitpa king pamanaya, ning bante king panyatang ning habak. Inginulog na alang kupas, parati ang makasadyang magligtas. Alleluia. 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 Ako in sulun niya to, nga naning Ginoo, ninuman yung tupi kako, mi kasuluyang mabiyedye. Alleluia. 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 King Ginoo manatili kay At kaya Mamasa aking may pabalita at pangkam sa Lucas. ligaya kaya ka o Ginoo. Jesus nga nakareng eskriba, makalunos kayo, patalakat ko kutkutan para kareng propetang, pematedereng mismong kaya kayong pipumpunan. Inya iko mismo, patutuwanan nyo, king nayon kayo, king dapat daring pipumpunan nyo. Huling ila, reng may kamate kareng propeta, at iko'y naman, ing pepatalakat kutkutan para karela. Kuniti, ing kabyasnanan ng Diyos sa sabyana, para lakong propeta karela at tubod pamatendo ring aliwa at tupigan do naman ring aliwa. Nyayang tao, king kapanaunan na iti, bipalusan na uling ting pangamate dareng propeta. Manibat king pangalalang ng yato, manibat pa king pangapaslang ng Abel, ang gaking pangapaslang ng Zacarias, apetera king pilatan dareng altar, at sanktuaryo ng templo, wasabien ko kayo ng tao ng panahon na iti, liparusan la uli ng aniti. Makalunos kayo, di kayong talaturo ng batas. Uling, lekoye, ing susi, ng belwan, at eko bisang lubog. Ang pangalan nyo pareng nagnasang lubog. Inya, kanyang mama ko ni Jesus, ing lugar ita, pikmulandeng, penatake ring eskriba at pariseo. Pemot nande, tungkol king dakal, abage, pareng ansilo, at arakak, king pamagsalitan.
ting maya pabalita ning kaya katao ng kaligtas. Kaya kero Kristo. Maya pa sisirin po kaya kayo. May pasisirin po. Ing mahalaga ka rin tao ngayon, nung naning sabyan na rin tao, karela. At aliwa, kitang sabyana ng Diyos karela. Ang minsan natin po, big-consult ka na ako, nga nang sinabi, amo nga na, kasalanan ng abortion, wala man ako. Kasalanan ng abortion, batang mo ako. Kasi burikin pa-abort, itang anak kong 16 years old. Ay, bakit ko burikin pa-abort? Kasi kadala-dalaga ng tao, may buktot siya at kaya nakanak. Yan. Sabi ko kaya, apuye po burikin pa pati? Anak niya, burikin pa abort? Lalo ko yung sinabi na, meaning, may consult ka na ako, amo nga na, makakarina kasi ka rin tao. Nano kayang sabienda ka na ako? Nanong sabienda kinganak ko? Oh. Nagkakalumuran po ng sabienda. Receiving mimbale ng sabienda. Nagkakilala mi ng sabienda. Ako po kaya, ipalang sabienda rin tao, nga po, iyang kapagnasan mo. O nanin sabiana ng Diyos kayo. Yan ay kaya po itamo. Nung nano itang sabihan na rin tao yung importante kay katamo, aliwa itang sabiana ng Diyos at yan itamo, gagawa tayo gusto, at yan gagawa tamong mali. Kaya rin tao ini, idanabalo nung nano gusto kong mali. Uling, edana, o ikabiyang, sabiana ng Diyos, karela. Eno partikular, nung nano, turuna ng Diyos karela. Kaya nung lalawin tayo kinatanong mo ng pamamasa, hindi po isasabihan na kinatamong San Pablo, kayang sulat. Nga ng San Pablo, kinatamong sulat, o sabi na, ang Diyos, linapit mo, ngandeng tao para kayo. Baka na lang iligtas. Ne? Pero, ready pong Hudyo, uling lalawin din kanilang sarili, na mas matas lang karela. O, nanong sabihan daw, kami mong maliligtas. Ganyan yung sasabi mo kanyan, kami lang ang maliligtas. Palagi yung Diyos, ready mong grupong tao na rin, ilang niligtas. Ali, ready pong Hudyo makanyan mo naman, yung karelang kaisipan. Bakit? Uling, kitang karelang pamisan betong kang Abraham. Yung tatang ta kasi Abraham. Ne? At makanano lang may kiyanad kang Abraham. Kapamilatanan ng tuli. Kanita kasi tutulyan dala. Masurcumcise sila. Baka kanita, mayaos lang anak na ng Diyos. Kaya po, iting karelang pagmaragul. Nailamong biligtas. Pero lalo sinabi na ng Ginoo, nung may mga taong tinanggap ka sa pantayanan nga na, agyang iya, o pagano ya, agyang iya, nga na, aliwa, nga na, yung reliyon na, magsisinas pantaya kang Kristo nga na, binanay kaligtasan ng Diyos. Kaya rin po kakatamong dingdam, kakatamong pamilyo ngayon, ang sinabi ng Ginoo, makalunos kayo, nga na, Pariseo, makalunos kayo, o di kayong talaturo ng batas. Nanukuwaring ba rin ang sabihan ng salitang Pharisee. Yung ba rin ang sabihan ng Pharisee, yapin detang the separated one. Makakawali. Ne? Uling, ila, tuturing ng sarili ka na mas banal ka. Na ila, tuturing ka, na ila, balude ang batas ng Moises. Agyan ready pong talaturuning batas. O sa lawik ng karelang sarili. Na ilawing kibalo king batas ng Moises at iting karelang pairal. Pero, nani maliliari, king karelang turo ang damong asbo. Ala naman po king karelang puso. Kaya nga naning Ginoo karela. O makalunos kayo, kayo Pariseo. O bakit sabihan ng makalunos lang? Kalupadala re pansyon.
Inatangan mo po pacho newari, ang kampusan po. Then pacho tamo kakaputi-puti talating wal. Pero kilo, nanula, mabulok lang, marinat lang. Okay? Kaya po, makanyan, yung sinabi ng Ginoo, na makakalulus sila. Pati naman din pong talaturo, dani, batas. Makanyan mo naman ang sinabi na, makalulus kayo nga na. Leko yun ay susiking keluan, dareng tao at tinawit itilawat siya palong, kinapong Ginoo. Kaya, kita tingkong sinabi ng Ginoo, bakit ila makalulus sila? Ganyan po nga itong IT, kita mo po, yapin yung optional memorial ng St. Margaret Mary Alacoc, Unita Dasali. Santa Margarita ng Alacoc, dito. Menakit king sagradong puso ng Jesus. Yatin tamo pong debosyon nini, uling tewagana po ng Ginoong Jesus, iti kiring madre nga iti, karing King Francia, kanya po 16th century. At akasabi na yung Ginoo for 2 years. At sinabi na, nailapit la rin tao, king kayang puso. Kaya po, yung Ginoo kalugod na kay katamo, yung Ginoo, ya, Burina, milapit tangan kaya kapag malatanin kaya puso. Kaya po yung importante, yung ginutang Yesu Cristo, bang milapit na kaya, ano ba yung itsura tayo? Lalo-lalo, yung panungtangin ni, importante yung itsura Kutang sabihin mo, ay kalago mo, ay kasanting mo, nakasaya. Kasi pangwal mo yung burita mo Pero yung mga yan, yung relasyon tayo yung Ginoo. Yapin relasyon tamo yung Ginoo, yapin ni tamo. Malapit tamo kaya. Paborita mo nung nano sabihan na rin tao, kaya katamo, pero nano kaya sabihan na ng Diyos yung tao. Namating tamo malalang ang relasyon kaya, itamo. Kaya tamo makalulus kinarap ng Diyos. Kalupad na rin ng pareseo, ampo kalupad dating. Talaturo na rin kanas. King Ginoo, kaya imawa ang katawan, king pangailangan, pangayalipan, king kasalanan, niya, pepakit, na kinatamong dalan, paituro, king kalayan, doon ang timurin, pinyan ay katawo, at bagyan ay katawo, king sablang, pangailangan, pangdasan tamo, king lubos ng patimawan. At gatang manalangin, Ginoo manatili kesa ng tapat kaya itangan po. Ginoo manatili kesa ng tapat kaya. Para kay Santa Iglesia, migit pa sanang magmalasakit, kapamilatan din kayang apostol, bandi bulalag karing sablang tao, in misteryo ning kalayan, amesali, kapamilatan ning daya ng Kristo, ipanalangin takang Ginoo. Ginoo manatili kesa ng tapat kaya. Para ka rin gobyerno, tunay na sanang masipit magobro, ban at mawaro rin karelang sasakupan, karing sablang politikal, financial at moral, at pangayalipan, ipanalangin takang Ginoo. Ginoo manatili kesa ng tapat kaya. Para ka rin sugapa na ka rin droga, nisopan na sanang makatakas, king pangayalipan ay alang lunos, sisira karelo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo manatili kesa ng tapat kaya. Para kay katangan, para pitasan ng suryan, nung din kay katanging tensyon, maulid lo kabang paratang, matampang daratan, itang dapat ng daktan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo manatili kesa ng tapat kaya. Aring kakatang panalangin, yung Villanueva family, o rin kapagdana ng Cyril Lacson, panalangin tala ang Ginoo. Ginoo manatili kesa ng tapat kaya. Doon tamo po yung kakatang sariling kapagdasal,
Hoy kami aginu ning lunos ituro mo kesan maging malam kareng kaparaming tao at ibilang mo kesana kareng kekang kamalan. Itiaduan mi kapamilatan ng Kristo ginumi. Amen. Kayo po ikakapamod daw. Manalangin kayo kapatid, ng kiratamong dawan, matanggap iyara paling Diyos, ikpang bubus mayo tayo. Tanggapanan sa nabilutin daw ang kaligaan mo, kay kapulit kaligani, kay lagyo, kay katangka sa pala, at mabilog na sa nayo. O ikpaming miglalang, tanggapan mo sana rating, panalangin at ay dayang kami, king kasapantayan at lugod malanasanang iting Eucharistia, itad na kami king kerang ligaya, itiyaduan mi kapamilatan ng Kristong ginumi, Amen. Inuman tabi ake kayo. At kayo ang pinagay mo, Kasuloreng pusuyo, mga tas na laging gino, pasalamatan tayong Diyos sa ginutamo. iti karapat-dapat at matuloy. Dapat at matuloy ng pasalamatan na kang parat, ito man karino, ikatyo sa langagan, lubos may kaya. Inyang may tuli, diyang may parusan, tingkirang pakalulu, kaya kamiyang kinabos, kaya kayang kinabos kapamitan ng Kristong ginumi, kapamitan na rin ang herat ng sablang pora rin santos ka rin king banwa, alang toknang at ngaming pupuri. Banal, banal, banaleng Ginoo. Diyos may kaya, bituin banwa, kanyado kikirang ligaya, O sana iti katas-katasan, mangidaran kidagilan ng Ginoo, o sana iti katas-katasan. Tunay kaping, banal o ikpa, ikay panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, papagpanalan mo na retingay, ingabuning espiritu mo, bang para kaya kami, malyari lang katawan at daya ng ginuming Yesu Kristo, kaya bidawang kusang loob king pamaylas at kamatayan, tingwaning, tinape, kaya pasalamat siya kaya ka, piraso ne, binyanin ka rin kayong disipulos at ngana, kung nangiti kayo kanat ka na niya, iting ka na akong katawan, ang bidawang para kay kayo. Makanyan mo naman kay bating apunan, kingwaning kalis at kasubayo kay pasalamat kay ka, binyaning kalis ka rin kayong disikulos at ngana, kung nangiti kayo kanat pilumko kaniti, ikalisin ka na akong daya, yung daya ng bahay talangagang tipan ang lurugo para kay kayo at para ka rin sablang tao, bakit ang ipatawaran na rin kasalanan at tayo TV ng kapigagan ng kapamilya. Misteryo ng kasalpantayanan. Ngayon, kakanan mi ay king tinape, at miminom ka ni king kalis, kay kang kamatayan, kay kaniyang papasyag, ang ganating datang konting kaya kang ligaya. Nagini ka na kanbiyo ipay, kamatay at pamay ng may pining anak mo, daraw miya kaya ka, iting tinapi, biyang ko yung kalis yung kaligtasan, laiming pasalamatan kaya ka, yung papalirian mo kaming matampang talakadarapan bungkang sumuyo kaya ka. Kapag kumbabami mo namang pagamuha mo, ni kami nga sana isusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kami anting metong ning banalay Espiritu, kanakan niyo pa, Santa Iglesia makalagaan at king meto yato, kang bigyan at king bugod, kang benang Leo, kaming Papa, Florentino, kaming Obispo, de sa Blampari ang pong diakono,
Kanaman mula naman ni kapatid Ming Pepeinaon at Marinay Sibling Me, ang pore sa blang niyang nabi. Tanggapan mo sa aking maligay mong harapan, pakaluan mo kamingan. Gawan mo kamingan karapat dapat magkamit king belang hangga bang kayabe ng Mariang Birhening Diyos, kambe ng San Jose, king esposo, kambe ring sa blang apostol, ang pore sa blang banal, at tinupat king malmong kaburian, ikakabaning panahon, orient na panigayan. Kapamiratan ng Kristo, king amanak. King kapamiratan ng Kristo, ang benat kaya, ipangmayupayang ito, kagumning banalay espiritu, kapurian dakat parangalan. Manggaman king alang hangga. Amen. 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 Kini po manalangin tambit mo kapanaligan at lutut kingik pa, karenga manong kiro na kaya kataling ginulig pa. Achubanwa, misambanyaing lagyo mo, datangin kayayan mo, ipamintuan inglog mo, keting sulipan ibanwa, ipamintuan inglog mo. Kinakanan ni Kingaldo-aldo, ibiyemo ke kami Kinaldo ngeni, ampon ipagawad mo ke kami, di salami ke ka, antining pamamatawad mi. Karing ni kasalake kami, mga emuke pa'y sa ulkin tukso, nung ikabusking maro. Kapos mo kami yung ginubis at lang marok, malagang mo ipagkalubing kapayapan king pangarumi, bakit kasawpanik yung ang pakalulo, karati kayong bigabis yung kasalanan, piligtas sa blang kaligaligan, kabang maninaya kami kang bening maligayang kapanaligan, kimpanyatang ni Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarihan, kayo payan, niligayang hanggang kailangan. Panginoon ni Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya ng apostoling kapayapan na lakban ko kaya kayo, yung kapayapan ko mabiyap kaya kayo, mo sa balikdan, ni kaya kaming kasalanan, o nirawan may kasalpangkayanan, ni kaya kang Santa Iglesia, kapayapan may pong bilugan at pangking kaburian mo. Mabibiyat mga gari, maggamag kimalanganga. Amen. Paning Ginoo parati sanang manatili kay kayuhan. At kaya tumuri. Bakit tamo kami atong tamo king kapayapan. Bispo, Bispo. Cordero ni Diyos. Ang nilalakoking kasalanan ng yato, pakaluban mo kami. Cordero ng Diyos, ang nilalakoking kasalanan ng yato, pakaluban mo kami. Cordero ng Diyos, ang nilalakoking kasalanan ng yato, bibigyan kami kapayapan. Yoing ginutang Yesu Kristo, yung Cordero ng Diyos, yung nilalakoking kasalanan ng yato, mapalat ang bayaw sinapuna ng Cordero. Ginoo ang matang-tanggap, dapat ay kaslituman mo, kumain namin. Tawan at daya ng Kristo, dala nakatangan sa ating biyalang hangga. Amen. Diyan na pong makasadyang magkomunyon, magkilata mo po. Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, kinlugod mo at lingap. Salamat, impakamal mo't pamanlingat. Salamat po, salamat po. Para hindi
aking pagmamahal mo't pamanhinap. Salamat po, salamat po. Awa ng Kristo. Lalakad kayo po, manalangin tamo. Manalangin tamo. Paigpaming malugod ing katawan at daya na nitiyang anak, pagkalugar na kaysa ng dake king kayang biye, uling ing ginuni, manggaman kingalanganga. Amen. Ginumanatili kay kayo. At kaya ang tumurin. Diyos na ng Diyos, may paing tutuig ikaw, panganak, ang pang Espiritu. Amen.